Kamusta na mo mga higala? Looking for a recipe na swak sa kahit na ng klaseng sausawan? Meron tayo yan sa ating Filipino Recipes Guide. Halina't na natin sa sarap ng bagnet. Kailangan lang natin ng mga sumusunod. 1 kilo of pork belly, 5 cloves sliced garlic, 1 big sliced onion, 50 grams lemongrass, 1 tablespoon of salt, 1 teaspoon pepper, 1/8 pork fat, water for boiling, cooking and for frying. Oh, diba? Ang simple lang ng mga ingredients, kaya tara na, let's cook! Ilalagay lang natin ang ating 1 kilo pork belly sa ating preheated pan. Tapos, isasabay na natin ang ating sliced onion, lemongrass o tanglad sa Bisaya, asin at ang sliced garlic natin. Idagdag na din natin ang ating pork fat, water, and then the pepper. So, tatakpan lang natin yan for an hour para maluto. Kapag kumukulo na, medyo babawasan lang natin ang apoy. Hihintay lang natin lumambot ang ating pork. At pag lumambot nito, pwede na natin ito kunin sa frying pan. Medyo patutuin lang natin yung pork before we fry it. Ngayon naman, magpapainit naman tayo ng oil for frying the pork. Guys, kailangan natin siyang i-deep fry para balance yung pagkakaluto ng ating pork. So, kapag medyo brownish na ang pork, we can remove it already from the frying pan. Ayan na guys! Ready to serve na ang ating recipe of the day at pwede mo nang i-dip ang bagnet sa sauce mo, bet! Nagustuhan niyo po bang recipe natin today? Ano pa hinihintay niyo? Subscribe to our channel for more recipes and please don't forget to like and share. Love guys! Salamat!